Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ako ay magagawa ng leche flan at ang akin pong gagamitin ay buong itlog. Alam ko pong marami pong nagtatanong sa inyo, ano nga ba ang tips paano magluto ng leche flan gamit ang buong itlog at kung ano nga ba ang pinagkaiba ng purong egg yolk yung gagamitin at buong itlog yung gagamitin sa paggawa ng leche flan at kung ano nga ba ang pinagkaiba nung dalawa. At kung paano gagawing extra income ang leche flan gamit ang buong itlog. Kaya sa video pong ito ay masasagot po ang inyong mga katanungan. At sa mga naghahanap po ng extra income, panoodin nyo lang po ang aking mga video at magkakaroon po kayo ng idea. At sa mga kananay ko po dyan, lagi ko po sinasabi, pwede nyo po itong gawing dagdag income ng inyong pamilya. At sa mga mahal po nating OFW, hello po sa inyo. Alam ko pong namimiss niyo ang mga pagkain ng Pinas, kaya dito po sa aking mga video na ginagawa ay makakagawa din po kayo kahit po kayo ay nasa malayo at pwede nyo ring gawing dagdag income. Kaya sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag nyo pong kalimutan ang bell button na pindutin upang sa mga next video ko po ay ma-notify po kayo. Kaya kung interesado po kayo sa video ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking pagluluto. Ating whole egg leche flan. Gagamit po tayo ng 5 egg, large po ito. Kung maliit po yung inyong mabibili, pwede nyo pong gawing 6. Isang condensed 390 gram, isang evap 370 ml, vanilla 1 teaspoon po yung ating gagamitin, at isang kalamansi. Para po dun sa ating caramelize ng ating leche flan, gagamit tayo ng 10 kutsarang asukal na puti. Hindi na po per llanera ang gagawin po natin pagkakaramelize. Lulutuin na po natin ng isang lutuan. At ito naman po, gagamit po ako ng tubig. Optional lamang po ito. Pero depende po sa inyo kung gusto nyo po may halong tubig o kaya naman po ay purong asukal. Kaya tara na po at umpisahan na natin ang paggagawa ng leche flan. Ang una po natin gagawin ay mag-caramelize po muna tayo ng ating asukal. Ilagay na po natin yung ating asukal at yung ating tubig. Hintayin lang po natin yung lumapot at saka mag-brown at okay na po yung ating caramelized sugar. Okay na po yung ating caramelized sugar at ilalagay na po natin ito sa ating mga llanera. Lagay lang po natin to sa ating llanera. Kailangan po habang mainit pa ay mailagay na po. Lagyan lang po natin to at mag-umpisa na po tayo magawa ng ating leche flan. Dapat po ay malagyan siya lahat. Ang sunod natin gagawin ay ilagay natin yung ating 5 itlog. Yan. Habang nagagawa po tayo nito, may nakasalang na po tayong steamer. Pinabubulak na po natin. Para dire-diretso po yung ating trabaho. Ilagay na din po natin yung ating condense. Sedin lang po natin to. Maganda po kung may spatula kayong ganito kasi yung ating lata ng condense ay said na said. Walang sayang. Said na said siya. Saglit lang nasasaid na yung ating condense. At haluin lang po natin to ng dahan-dahan. Huwag pong overmix. Kaya na din po natin yung ating iba. Yung ating 1 teaspoon ng vanilla. Kung hindi po concentrated yung inyong vanilla, pwede nyo pong gawing 2 teaspoon. Ating kalamansi, pantanggal ng lansa ng ating itlog, at haluin na po natin. Pag nadurog na po yung ating itlog, yung ating pula, nabasag na,
Haluin lang po natin ng kaunti at pag okay na po ay sasalain po ulit natin. Kailangan po kasi siya ay masala ng ayos para hindi po magbuo-buo yung ating leche flan. Para pino pa rin po siya. Mas matagal lang po siyang salain kumpara po dun sa ating purong egg yolk. Ito yung padalawa nating pagsala. Dire-diretso na siya kasi nasala na natin nung una. Ang sunod po natin gagawin ay maglalagay na po tayo sa ating llanera dahil nasala na po natin to para sure po tayo na walang buo-buo. Ngayon maglalagay na po tayo sa ating lalagyan. Nailagay na po lahat natin sa llanera at ang ating pong nagawa ay 6 pieces, 200 ml po at medium na llanera po yung ating ginamit. Tapos takloban lang po ulit natin yung ginamit po natin dun sa ating paggawa ng purong egg yolk. Ito din po yung gagamitin nating aluminum para tipid po tayo sa aluminum kasi medyo mahal din po ito. Katulad po nung una kong sinabi, yan, kung kakaririn nyo po itong gawing business, ito pong foil ay dapat hindi nyo po itatapon pagkakagamit. Kasi bawas expenses na din po ito sa inyo. Pagkatapos po nito ay isasalang ko na po ito sa ating steamer. Habang tayo po ay nagagawa kanina ng ating leche flan, pinabubulak na po natin yung tubig. Kailangan po bago po isalang ay mainit na po yung tubig. Huwag nyo pong isasalang nang hindi pa mainit. Ayan, sakto lang po yung anim. Ayan, isasalang na po natin. Kailangan lang po ay sa mahinang apoy po lamang. Para po hindi magbubbles yung ating leche flan. 30 to 40 minutes, babalikan po natin yung ating leche flan. Tandaan po, dapat po ay mahinang apoy po lamang para hindi po magbubbles yung ating leche flan. Ngayon ay 35 minutes na po at ating i-check yung ating leche flan. Pero sure ko luto na ito. Kaya na po itong 35 minutes at hahanguin na po natin ito. Ito po, nahango na po natin lahat. Ito po, palalamigin ko lang po ito ng kaunti at ilalagay na po natin sa ref. At magbabalik po tayo kapag malamig na po. Ngayon po tayo ay tapos na po sa ating leche flan. Napalamig na po natin ito. At ang sunod naman po natin gagawin ay isalin po natin sa ating paglalagyan. Dito naman po ako maglalagay. Yan, sabi ko nga po doon sa mga nauna kong video, yan, madami po kayong lalagyan na pagpipilian. So, din lang po natin ito. Ngayon po tayo ay tapos na at nailagay na po natin sa ating tab. Itong lang po natin para po makita ninyo. Ayan na, tayo po ay naka-anim na tab. Ayan po. Tapos titikman po muna natin para malaman nga po natin kung ano nga ba ang pinagkaiba po nung purong egg yolk at saka sa buong itlog po yung ating gagamitin. Yan. Alam ko po madaming nagtatanong po sa inyo kaya dito sa video na ito malalaman nyo po kung ano nga po ba ang pinagkaiba nung dalawa. Yan. Kuha lang po tayo ng kalahati. Kung titingnan nyo po, sobrang ganda din po ng pagkakaluto niya. Parang luto din po natin doon sa ating purong egg yolk. Ayan, maya, sasabihin ko po sa inyo kung paano nyo po lulutuin ang ganitong procedure ang kalalabasan. Kasi pag nagkamali po kayo ng luto sa paggawa ng buong itlog, puro bubbles po o bula ang mangyayari po sa inyong leche flan. Tapos, dun po sa ating part 1
na nagluto po tayo ng purong egg yolk. Ito po yung ating leche flan. Ito po yung ating purong egg yolk. At ito naman po yung buong itlog. Ngayon ay titikman na po natin kung ano nga ba ang pinagkaiba dun sa dalawa. Kasi parehas lang po siyang makinis. Kaya kung titingnan, ay okay siya parehas. Pero sa panlasa na lang po siya magkakaiba. Yung ating buong itlog, sobrang ano niya din, lambot niya at creamy din. Ayan o, masarap din. Masarap din, parehas lang siya nung sa purong egg yolk. Ito, tikman po natin ito po yung purong egg yolk. May kaunting lamang lang dun sa purong egg yolk, pero hindi po siya nagpapanlayo. Parehas na parehas lamang po. Pero, sa pagluluto po ng buong itlog, kailangan po talaga ay alam nyo po yung procedure ng paggagawa. Pero ang pinaka-tips po, pag nagawa po kayo ng whole egg, unang-una, sa paghahalo po ng mga ingredients, kailangan po hindi siya ganun kahalo. Huwag po so over mix para hindi po siya bumula. At kapag po isasalang nyo na po sa steamer, kailangan po ay bumubulak na po yung tubig. Kailangan po ay kulong-kulo na. At kapag naisalang nyo na po sa steamer, kailangan po talaga siya ay sobrang hina. Parang nag-i-in na lang po ng kanin. Pag lulutuin nyo po ang leche flan gamit ang buong itlog. Ayun lang po ang tips dito po sa leche flan para makagawa din po kayo ng creamy at masarap na leche flan gamit ang whole egg. So, doon naman sa ating part 1 na gamit natin ay egg yolk. Yung panoodin nyo po yung ating part 1. Doon nyo po malalaman kung paano gumawa ng masarap at simple lang pong gawin pero napaka-creamy na leche flan. Kaya sana po sa videong ito, yung inyong mga katanungan ay nasagot na po. At syempre kung paano nyo po ito nenegosyohin, kung paano nyo ito gagawing extra income. Kaya pagkatapos po natin ngayon ay magko-costing na po ako at ituturo ko sa inyo kung paano nyo siya gagawing dagdag income. Ay, ayan. Sobra. Para halos parehas lang po siya. Itong ating purong egg yolk, may kaunting creamy lang siyang nauna dito pero halos parehas lang. Kaya kung hindi po siya pagsasabayin na kainin, hindi nyo po siya malalaman na buong itlog po pala yung ginamit dito. Kaya nakakatuwa Natutuwa. Pati ako natutuwa. Ayan. Kaya sana yan sa mga katanungan nyo, ayan, nasagot ko na po. Panoodin nyo lang po yung ating part 1 at part 2. Makakagawa po kayo ng masarap na leche flan at kung paano nyo to gagawing dagdag income. So ngayon ay magko-costing na po tayo. Lagay muna sa ating isang tabi. Mag-umpisa na po tayo mag-costing. Ang ating pong itlog ay 42 pesos, 5 piraso po iyon. At ang ating pong evap ay 25 pesos. At ang ating condense ay 34 pesos. Ang ating vanilya, kalamansi, asukal, tuusin na lang po natin sa 10 pesos. At ang ating pong pagluluto sa gas ay 30 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 141. Ngayon po ay ipa-plus po natin yung ating lalagyan. 3 pesos po ang isa nitong lalagyan na ito. Tayo po ay nakagamit ng 6. Kaya idagdag po natin ang 18 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 159. Yung ating pong 159, i-divide po natin sa 6 na nagawa para makuha po natin kung magkano nga ba ang puhunan natin dito sa isang leche flan. Kaya ang puhunan po natin ay 26.5. Depende na po sa inyo kung magkano nyo po ipepresyo. Pero ngayon, tutuusin ko po siya sa 40 pesos ang isang tab. Kaya ang mapipigbilhan po lahat natin dito sa 6 ay 200
40 pesos. Ngayon po, i-minus po natin yung ating 159 na puhunan. Kaya tutubo pa po tayo dito ng 81 pesos. Ayun po, tulad po ng lagi ko sinasabi, depende na po sa inyo kung gaano po karami yung magagawa ninyo. Kung kakaririn nyo po ang pagleleche plan, magiging malaki po ang inyong tubo. Pwede po kayong magnegosyo ng purong egg yolk at pwede din naman po ang whole egg. Depende na po sa inyo kung alin po yung kakaririn nyo sa dalawa. Pero pwede namang parehas para meron kayong mahal na leche plan at meron din naman po kayong mura na leche plan. Kaya kung kakaririn nyo po ito, magkakaroon pa po kayo ng idea kung paano pa magiging mas mabili po ang inyong leche plan. Kasi ito pwede nyo lagyan ng ribbon na red o kaya naman ay magpa-print po kayo ng pangalan dito. Halimbawa, pangalan nyo po, contact number, text lang po sila at o-order sa inyo, di ba? Magkakaroon po kayo ng dagdag income dahil ang sarap po ng leche plan. May okasyon man po o wala, hinahanap-hanap po talaga ito ng mga tao. Kaya bago po magtapos ang video na ito, uli ako po ay magpapasalamat sa aking mga taga-subaybay. Maraming pong salamat sa inyo. Taos puso po akong nagpapasalamat. At sana po kayo ay patuloy pang madagdagan. Kaya sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kalimutan pindutin yung bell button upang sa mga next video ko po ay ma-notify po kayo. Kaya hanggang dito na lang po ang video na ito. Kaya maraming pong salamat sa inyo lahat. At sana sa video na ito ay may naitulong po sa inyo. Maraming pong salamat. Bye-bye!